views and opinions expressed by the host of Laiko Labka programang Makiramdam at Magparamdam program do not state or reflect those of the radio station and its management. Furthermore, the views, opinions, and insinuations made by the host or their guest do not reflect those of the program and the radio station management. Ingke kayong kayantabe, lulugod at magmasabal. Palabungan tamo, kening programang Makiramdam at Magparamdam. Like ko, love ka. Maya pabeng Diyos po kaya kayo man ini po Kuya Marvin at makayantabi kayo pamorin po king DWBL 91.9 Bright FM. Ing radio station ning Arkidiocese ning San Fernando, Pampanga. Welcome po king kaya katamong Season 2, Episode 3 ning programa ning Archdiocesan Council of the Laity ning Arkidiocese ning San Fernando, Pampanga. Ing like ko, love ka, programang Makiramdam at Magparamdam. Abayin nyo kami po king metong oras sa kwentuhan, patungkol ka rin miyayaliwang pigagap at kayo sandaring kapatid tamong like ko, o rin san tamong kalay ko. Yan. So ngayon bengi po ne, at chukengan po kayo ni King Studio, yan, nakaya pong karakal, yan. At syempre muna lang pong magpakilala rin ka na akong co-host ngayon bengi. Una kaya siyempre yung kanakong paboritong ninong. Nong? Talagang choice yan eh. Okay. Bin, good evening. Karing kay katamong guest po. Po pakilala tala. Good evening. And of course, our big brother. Yes. Brother James at Tiyo po Kenny. So, ako po yung Brother Banjo Serrano from the Parish of St. James the Apostles Betis. So, Sabado na naman po. It's an habit. So, kayo po lalakwan, pagtsagan nyo kayo po, ipapagkwento, at makiabi ko po, kayong tala kayo, very interesting yung katamong discussion ngayon. Yes. Yes. Siyempre, ako buring pakalingwan nong, pota, amis da kata. Dating kaluguran ko, kayong San Agustin, Betis, deng Alacanyas. Yan. Okay, makiramdam lang. Last week no, ala ka, pero ginrate ko pa rin yung Alacanyan, siyempre. Habereya mong Tony Dumawan. Wow. Orekin parlor. Oren kayong parlor, deng rin karinderya. Barbershop. Deng ating bayong ining sektor. Detang kaya libreng sakay. Talaga. Retang Carmex. Reto. So, Makiramdam daw ba kaya katamo? makiramdam daw kay katamo. Ayos. Oh. Maya pa oras po ka rin makilibring sakay. Maya pa oras po kaya kayungan. Kaya ako po yung Brother James kay po, tiga Angeles, ning parokya na po ning Holy Rosary Parish. Pero tiga LA mo na po, Lele Apo. Sana po makiabi ko po kaya pisasabihan ni Kenny. Kaya po mag-enjoy tamo po, relax. Yun. Chila napin. At syempre ako po magkamali ne, rin pong guest mi ngeni, Kayla. Lulo pala pong artista, yan. Manalbi ako po keng live, lulo pala pong artista. Siyempre muna yung magpakilala okay, muna yung po yung kaya. Ladies first. Ing mutya na po ning episode ngayon Ma'am? Maya pagat panapon po kareng makiramdam keng programa ngayon. Ako po ay Carmela Dizon or Malay. Metong ko pong teacher king Angeles University Foundation at pasalamat ko po na may imbita kami ng Mr. ko Kenny. Pauli na pong Brother Marvin Pangan na kaya beking magobra din king University. Yun. Thank you po for the invitation. Yun. Dakal pong salamat. Siyempre, kami pong mas Pasalamat. pasalamat. Yan. At siyempre, banggit na niyang ma'am, kayang better half. Yan. Yeah, ako po yung Raymond Dizon and my bitter half. Kaya po, nakasalamat yung pamag-imbita kaya kami Kenny. Pasensya na kayo nung mapagsalitang talagang Kapampangan na diretso. Uling yan ako man, purong Kapampangan. Uling i-mother ko kaya, Pangkalatuya, Pangkasinan niya, itatang ko yan kaya. Kanya pinanyang mag-aral tapos seminaryo kanita, panerang kahit sabihin, bakit makanya kayo magsalitang Kapampangan? Kaya ba taga-Angles, makanya na magsalitang Kapampangan? Anyway, dahil po salamat paging pamag-imbita kaya kami miyasawa. Yeah, Brother Raymond, Yes. kaya beke po seminaryo ini, then kabatch na nini, Father Lindon, Father Rading, Father Alex Dizon. So, Uy, among rading guest ta ni wow, kanyang family and life. Ing mumo ng diling pari at yapamong pari nga guest tao. Talaga. So,
Palambat na kayo pong imigigit, Brother Raymond, yan, manibatan din. We reminisce. Okay, yeah, Brother Marvin. Uy, atinta ng Manalbe, Ma'am Malayo. Ma'am Net Canlas. Yan. Ay, Ate Net. Okay po, so siguro masanting noong kung birantala rin Yeah. kaya beta mong makiramdam ngayon ni Makiabe king kwentuhan tamo. Uling masanting yung topic tamo. Yan rin pong bisang Makiabe, kung katang talakayan, kung katang kwentuhan, karing ating greetings. Yeah. O nanuman, aburiyo pong ipayabot, mag-text ko po. At already po rin kay katamong text line numbers, karing Globe subscribers po, 0915-954-1303. Globe subscribers, 0915-954-1303. Kareng Smart subscribers naman po, 0918-351-8282. 0918-351-8282. At of course, Deng San subscribers, 0942-357-4268. Makiabe ko po sana, karang kaya katamong discussion. Yes, Kaya yes. ba't po kayang social media po, tamo mo naman po. Kaya pong Facebook, yung po ning Bright FM, search mo po ito. Ang po yung Facebook na ning Archdiocese tamo. Ang po kaya ning Twitter account, ang pong Instagram. Akalawin niya mo po yung radio_ASF or ASF Radios. So basically po, karakal pong venue pwedeng makiramdam. Yes. At syempre rin karelang comment, mabanggit la po at sana po banggitan lo yun la po rin parokya yung kabibilangan ban kanita di nang tayo pumaya pa orasing kaya kayong pari and at the same time rin kaya kayong kaparokya. Yan. At ban kanita formal tayo pong ibuklat yung kaya katamong episode ngayon Bengi yan. Kukumbiran kaya po yung Ninong Banjo ban kanita pangunahan niya po yung kaya katamong pamuklat na panalangin. Yeah, sabi ra po rin makiramdam kanita, elangan kapampangan speaking people deng makatune So, minarapat mi po that ginawa namin ang ating pambungad na panalangin sa ating pambansang wika. Ating alalahanin ang presensya ng ating Panginoon. Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Ama naming mahabagin at mapagmahal, patawad po sa aming mga kahinaan at pagkukulang. Salamat po sa biyaya ng paglilingkod sa media. Maipabatid nawa namin sa mga taong pwedeng marating ng aming programa ang mensahe ng pag-asa at biyaya sa anumang kalagayan nila sa pamilya man, komunidad at lipunan. Mangusap ka, Panginoon, sa amin. Samahan mo kami, mahal naming Panginoon, upang sa pamamagitan ng programang ito, maibunyag mo ang kahulugan ng mga nakikita at di nakikitang katotohanan sa buhay. Basbasan mo po ang gabing ito upang tumagos sa aming puso't isip ang bawat hibla ng aming karanasang tatalakayin. Gamitin mo ang host namin, ang aming mag-asawang resource person ngayon, yung mga technical people na sangkot ngayong oras na ito upang maipahayag at maipalaganap mo sa amin ang katotohanan at mabuting balita bilang gabay namin upang tupdin ang bawat hamon ng buhay na naaayon sa iyong kalooban. Mahal naming Birhen de los Remedios, ipanalangin mo kami. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Amen. So, pasibayo po na maya pabengi po at kayo pa mo rin po kay kakatamong programang Like Collab ka. At ban kanita po, midina niya mo pong pamisuglong yung kwentuhan tamo. King malalagwan balikan tayo po itang episode tamo last week. Yan. Mag-question and answer portion ko po ka rin ka na akong co-host. Ano yung po yung episode tamo last week? Ako maski absent ko. Daramdaman ko, it's about kasal. Yan, kasal. Kasal. Tayo sabihan itang family, Mhm. It's mainly focused on the kasal. Yan. Uling, June is a wedding bride, akain wedding month. Do, sabi na nitang kanang resource person, sabi na,
ita ka nung June pala, pang US, yeah. In Camp Philippines ka nung yung December. Uling, although pupul pagka, ang po pang dakalapera pagka. Ulitan tayo ngayong December. Wow, sige. Imbitan ta na pa si Bayo. Makiramdam lang Uy, eh. uling retang kaya katamang guest kanita retang anak kami asawa ni December la pe pakasal. Nya in kwentuhan it's the love story. Pero- Lovers in Parish la naman. Wow, pare. Lovers in Paris. Pero Brother Marvin, kasantingit ang episode ito kasi no, we a very young couple, 7 months la pang kasal niya, very youthful, pero the values you can see. Yung kalingon sinabi daw, not the right word sabi na, habang single kayo, nagawan yung pwede agawa. Kasi po, tang married na kayo, ay nagawa itang being single. Siyempre. Kaya dakal na gagawan being single, yung kailangan gagawan na rin may asawa. So, very striking ito. Gawan mo yung role na Palagay gagampanan. ko. Nung single ka, pang single mo. Palagay ko yung Wow. Brother James, misit niya naman. Wow. Wanted po. Panaus niya po yung Brother James. Dito pong bisa na makihagum kayang Uy, Bien. matanwaing message na kanya. Hila ko ang takang topic. Ay, Okay. Siyempre, related naman yung topic tamo. Oo. medyo, burikeng, actually kasi, ani kayo na yung signal ko, bisa ako makiramdam eh. Tela kayan do, paretang maging effect na ning kasal eh. Kita, kasal itself. Makanano tinikapitan niyang last week. Ay, ako yung metong meging highlight na buri ko naman na ma-remind la rin bisang pakasal ne. Ila kasi during the preparation na ning kasal, may kahila. May on the rock issues. Mika la. issues lang. Yan. Kay but, May issues. nanggewada. Ede rinesolba on their own. Meninton lang tao na pwedeng sumawag karela to resolve the issue. Kasi nung ilangad dong misabi, tutupin naman. Maging subjective na. Maging subjective. Yeah, syempre, maging bias siya kayo, maging bias. Meninton lang tao na nung ka rin, third person, kay ba't sinopa na la, may kipag-journey kaya bede. Then sabi da, yung meging buri ko kanta nang sinabi dang, meging mayana after na nita. As in, may kapag-book na kami keng church, may mayad na kengan ka rin kailangan bayaran. Uling, ikit mi na, nung nanoy tang buriming parasan na. Nya, sabi ko, Pin, kareng kaya na ka na magbalak pakasal, karetang kaya na ka na mag-doubt pang magpakasal, siguro lawenda rin itang aspeto ng nukurin. Nanoy ba yung regalo na ning kasal? Yan. Nung makanano yung meging regalo aliwa mo king metong at metong nune regalo ya mo namang iba't king apo. So, buli nang sabihan, it's just not a ritual ne. Yes. Aliya. Mo pipirman ne. May kontrata. Aliya. So, atin niya dapat batayan na relasyon. Yan. At I-culminating yan eh. yes. At sinabi da mo rin naman na lagi yung iyabi nga pong Ginoo. Kasi this is a commitment not simply for the two people but commitment also with God, sabi da niya. So, dakalaga lang din makisawa ka niyan. Tsaka by coincidence, na taping mig journey karela, blamig pre kay nala. Wow. Pre kay na. Maging guest tayo naman, Sister Lucy. Wow. Ilang guest tamo naman dito may asawa reta ng February 14. 14. Awan eh. Wow. Talagang megi ang mission damo naman. Detanggeng Angeles na detanggeng ligaya ng Panginoon. Life giver. Life giver. Life giver. Yeah. Oy, karakal na pala. Tugman kay Pat ni married. Hangin ni. Ating yan twist. Wow. Medyo i-preempt tala pa mo. Medyo ikay tala pa. Bitinan tala. Bitinan tala. So, But kasal niya pa last week at married naman. o takaot niya sa wala rin ngayon. Wow. Atin niya ngaliwang aspeto. Yan. Sabihin tayo. Palagi ako kay bating episode ni itang kaya beta mantunya namang. Dapat i-grade ko naman. Okay. Sige po, medyo bitinan tayong bagya. Kagisan ng tayo ng mga oras. Mag-break tamo pa mo po, pagramdaman tala ring mapila na paganaka, ali kayo pumama ko, uling kaya beda kayo at iting programang makiramdam at magparamdam. Nong! Like ko, love ka. Libutat ning karaniwang panahon, king banal a kapulungan katolika.
Papaladno kaya katamu, ring larawan ng Jesus at Maria, ang magpaganaka kaya katamu, patungkol king lugod. Para kaya katamu, ing karaniwan as simbolo ning lugod, yapin ing puso. Inyapin, makanya na lamo kalapit kaya katamu, ring larawan ning kabanal-banalan a puso ng Jesus, at kalinis-linisan a puso ng Maria. Kaniting banwa, ing Hunyo 24, Aldo Viernes, yang mitagulaling nga Aldo, antimong solemnidad ning kabanal-banalan a puso ng Jesus. Yan naman ing Day of Prayer for the Sanctification of Priests. Inyapin, king pamagmasusi tamo king sagradong puso, bukod karing pansarili tamong kayadwanan, idalatala naman king puso ng Jesus ring pari. Ban mibalot la king lugod na, ang magpanatili karela, king daklat ning kabanalan. Ing katukin ng Aldo, Hunyo 25, Aldo Sabado, yapi naman ing mitagulaling nga Aldo, antimong kapigaganakan king kalinis-linisan a puso ng Maria. Abeyabe tamong lumapit king puso ng Jesus at puso ng Maria. At aduan tamo, aring puso tamo, maging kalupado ring puso da. Ing radyo ning Archdiocese ning San Fernando, Pampanga, DWBL 91.9 Bright FM. Kayantabe yekim pamagmasusi ning solemnidad ning kabanal-banalan a puso ng Jesus at Day of Prayer for the Sanctification of Priests. Antimurin, ing kabigaganakan king kalinis-linisan a puso ng Maria. Pakamala na kakaluguran ka Kristo, ing banal na kapulungan Katolika, manatili ang matatag, ang gana king kasalungsungan, king saob ning pamagluwalo at pamanantabi daring matibe asyas ning kakatamong kasalpantayanan. Amen ni muna, king pamay palaganap ning mayo pabalita ning Gino de San Pedro, ampo ni San Pablo, Apostol. Pupugayan talareting adwang apostol, uling miging maulalang talapatuto ng Jesus, kapamilatan ng karelang pamanaral, kasuywan, at pangamartir, at pagmasusyan tamo kambera, yung pamaging meto nga banal, pangkabilugan, at pangatay king biyeda ring apostol, king kakatamong kasalpantayanan. Inyapin, ganakantala reting makatuking aldo, makarikil para karela. Ing Hunyo 26, kaniting banwa, ing kalabingatlong Domingo na ning karaniwan na panahon, yan naman ing awsan tamong Pontifical Work of St. Peter the Apostle or Sancti Petri o ing St. Peter the Apostle Sunday. Iti metong ing aldo pamigaganaka, pamamya kasaupan, para king pangayubog, pamagaral, at pamamya suporta karing seminarista para pari at religyoso king mabilog ayato. Kadwa, ing Hunyo 29, Aldo Miyerkules, masyatamong gaganakan ing solemnidad dari San Pedro at San Pablo, Apostol, at adwantamo na sana isundura ing karelang pamamilatan king mabilog a banal a kapulungan Katolika, lalong-lalo na kaniting pinandit ning kasakitan. Hingkay kayong pong talasuyo, Florentino Galang Lavarias, at ang radyo ng Archdiocese ni San Fernando, Pampanga, DWBL 91.9 Bright FM. Kaya beyo kepo, king pamagmasusi, king solemnidad da ri San Pedro at San Pablo, Apostol. Magbalik ya po yung programang Makiramdam at Magparamdam. Like ko, love ka. At ngening bengi, kaya ako lapa mo rin po, Ininong Banjo, Big Brother James, at syempre rin kaming guest ngening bengi, Mr. and Mrs. Raymond and Carmela Dizon. Yan. Malaya. Sige. Nong, maka-exciting topic. Kwento mo pa naning buhay na sabihan.
metong kareng pamupo sa celebration kayong pisamban ng June. Siyempre, traditionally we know it as piyesta na nga pong iro. Yes. Kapalit. Kanita makasentro ya mo, yung libad kang St. Peter. Pero ngayon lately, integrate din ni St. Paul. At lowen me talaga kayong calendar, it's the solemnity of Peter and Paul. Aliwa naman yung chair yan eh. Aliwa pa itang share Aliwa pa to. pa. Party ito. Bakit ni Peter and Paul? Actually, Jesus Christ, naman Kristiyano eh. Nali. Jesus Christ is a Jewish. Niyang Matea, ding push para maging niyang Christian ngayon as a religion is because of these two people. And Saint Peter represent the Jewish convert. Netang Hudyo, kaya ng Kristo, pero niyang matay Kristo, may convertila. Maging Kristiyano la. Pero rin tinuki, mo ka Jewish. Even the Ating Gentiles. Gentiles. Nino rin Gentiles. Deni retang eabe keng reliyo na Hudyo. Kasi keng minukeng matuwang tipan, then mong pwedeng miligtas, then people of God, ila rin chosen people are the Jewish people. Pero keng turo ng Kristo, it's receiving kaya. So, making issue na rin and Paul is a frontliner. May kumsaya Antioch. It's a Greek-speaking people. Usually, these are Gentiles. At dengad nga rin agpangkeng Acts of the Apostles, they lead the group. Dakala conflict. Familiari. Wow. Pero despite of that, Kita mong Council of miracle Jerusalem. Megin lang ay. So, anyang isipan kayong topic ngayon makanano tayo simplify ako na Wow. nung talaga yung kita po, tayo mong makiramdam kayo katamo, di apong ang David mo, ako rin scholar. So, Karug-karug ka pa mga nang i-discuss. Ay, isip ke, dyan within the Christian denominations, there are two expressions. The Petrine leadership, which is expression of the Catholic faithful, and the charismatic leadership of Paul, akakayanda rin Christian sect, born again, the Methodist, then sinunod na. And I think yun kang ecumenical kahita mo, ito yung trending yan Ala nakitang panahon na kami mo yung miligtas. It's really now, what is important now is living our faith. At panalakaran nung no ka rin ka. It's not to proselytize. Tang mag-convert So, niyang may pagkwento tamo, nino yung guy. So, ating may kaluguran la. Pero, bala mo may guy tamo, in unison, dapat may asawa. Atin bang makanita, yara? May asawa la, ela parehong reliyon, pero hanggang ngayon may yabela. Nang Choco, Singapore, tang H-Army is a Muslim. Yapos ang pangasawa na Pilipino, yapang Katoliko. O ning struggle na yung kaya, metong mag-give in niya. Wow. Pero karening kwentong dimdami, karening kay Katangges. Damdaman tapa. They respect what they, lawenta mo nung makananong kairan Nya yung kay katang title ngayon na, sumangid ning pamyaliwa reliyon, lugod ing mengap no, pisan meto nga ning Ginoo. Kalalam na. Anyagawan ting simplify. Makantami yan di-describe in love story Ako nga mo like ko, love ka. So, ito sabihin tayo ngayon, kasal Alele. Malagad mo ini, nano in conviction na rin misawa in terms of their faith. Yes. Siguro, to start, Medyo light pambagya. Light pambagya, syempre. baka nalang kilala. Wow, Syempre, dihang kapilan love story, pinakamakakilig So, nining mo ng sagot. Siguro brother ko, siyempre. Palagay ko, niyang atso na ka-seminary. Paglolod mo niya. Sige, kunapin muna kasi mas dita ko muna mga sabyan. Anyway, adyang kay mag-graduate kong college or philosophy, adyang 1986.
magturo ko kanyan king Angeles University. Uling mag-take kong Regency So, ikatamo naman may mag-take Regency, mga 1 year or 2 years Regency, haman wala. For us to discern a year later, nung may balik tapaging pamagpari, nung isulong tayong theology or not. In my case, tinuro ko king Angeles University. Tinuro kong logic, ethics, and philosophy of man. So, incidentally, siguro, pitagpunta kami talaga ng kaya. Baboy, Naging estudyante po yung kaya ko. To make the story short, so, pong record kong king class record. So, paano ako kanita. Anyway, so, estudyante po yung kaya kong gani. And, a year later, kaya niya kanita. Yan ang may ako na ako kay Angeles University kanita. Kasi may itong issues kanita is ating kaya. Bawal in teacher and student relationship. So, ako na mismo, may ako na ako ng Angeles University and linob na ako yung pharmaceutical industry. That was the trending ka rin exempt. Malita naman, kasi malakal ka rin kaya, either turo ka or maging medrep ka. Ring aliwan, may magkasino lang Malita. So, but after 2 years, anyang sinabi ng singa, mana, papag-arian may pa mong kaya, college ka na ako, may papakasalan na. May minto na ako ba? So, anyang kayari-yari lang pag-graduate kanita, mga 6 months after, kinasal na kami. Kaya ako na pekawalan na. So, itang manumandang Regency kanita na magbalik ko pa, mag-turn ko, o bala mo yata, na ako minisip kanita, yung nakilala kay Bisis, pinita. So, ikit mo yung bukasyon mo, mass canning. Exactly. Nung wala palagi ako, yapin yung direction. You go on with the relationship abalo yung religion nyo. Siguro yung mamalay, makanaming... Actually po, anyang piglolo na akong Raymond, na kami pareho religion kanita. May baptized na ako po ang Church of Christ. At balo ko na very strong in conviction na sa Catholic. Kasi anyang amit ko lang ka na akong future parents-in-law. Talaga nga sabi mo, sarado lang Katoliko. During our boyfriend-girlfriend relationship, talaga pong pisasabyan mi. As in, miras kami kitang point na may pagdebate kaya talaga. Uling bayo kung Kristiyano kanita, talagang gigil na gigil ko bang i-share ko yung faith ko, makanyan. Yan naman, pakiintindihan na yung kanakong kapanwalan, pero miras kami kitang point na akot na po yung may utang kaya, siguro mga 3 years na nakanta na may boyfriend. Question ako, kasi may papateke po talaga kanta Question ko mo kaya ako. Kung bang mikawani katangeni ako, imagine mo ba yung sarili mo na aliwaying pakasalan mo ako kaya? Aliyana. Ako rin makanyang ko ako. Nagkalagod na kami man po talaga. So sabi ko, ito na pisasabyan ako. Kasi may papataya katamo Parang ala kaming meeting of the minds in that regard. So, kaya kami pong maging theme is agree to disagree. Agree. Na kami mipate. Basta makanita na yung pisasabyan. Hanggang mo kitang sabyan ko na ang kapanwalan ko. Pero ala kitang hope na convince kita. Yes. And vice versa. And I think iting maging kay siguro ikit ko itang when you have relationship, ing masakit na yung kay, buri mo, tuki yung meto kita. Yes. Pero ikit ko karela, they respect na itang... Tolerance po actually. Talagang Actually, ka rin yung maging problema. Kareng, kahit ang bisang magpasta. Mag-give-in. At elaman bisang mag-give-in. Kailangan tuki ka na ako. Itang tuki, siguro tinuki pa rin, but not tuki on a different direction. It's going to the same direction. Bala mo faith not being uniform Dapat pareho kayo. Actually po, every Sunday, divorce kami for a few hours Atad na ako papin Atad na ako king church, tapos nakuha na ako ka rin. Tapos mantaya king parish na.
Then mag-regroup kami after. So ela kabud kay ela kabud nominal faithful ka rin church da. Wow. They are active. They're Active lang pareho. Itang nandun before tayo mag-start show. Imam Pin balo no pa rin pari tamo. Yeah. Well, itang realization kasi na panlantalwi or later on, minisip na kami na just to agree on things, to agree to disagree agreeably. Aluwa na itang kaya, itang buriming convince ming barang metong na makonverti yan. But, anya mo muna, yapin nga tsuking isip nita. Siyempre, buri mo na ing kay to ko buri ko maging katoliko yan ni Mrs. Kasi ating ko nga kutang ating nga kut nga meto nga pari. Consult ko gimeto nga pari na doctor of nang kanita. Theology. Canon law. Blama kanita. Wow. Canon law or JCD. Wow. Pito nga lang kaya nung nanupaya mo ang makaning relasyon ning girlfriend ko na po yung possible na maging successful yung relationship me. Kaya nga na ako, bala mo, Raymond, tapatanda na ka, kaya maging guy, successful yung relationship you. Pitanam ka na ako ita. Talaga ako, sarili ko mga ganyan. Kaya ba't, isipan ko, makantaya wari, makanita niya mo wari, malyari yung relationship me. Yung pauli na yung sinabi ng pari. Na although, bado ka naman na itong wisdom, ketang Daw kanya manibatan. manibatan. Siguro ikita na rin possible issues. Potang may alwa kayo kasal pantayanan which we actually experience along the way. Nga, apin palas ang tutukuyan or sasabihanan ng pari niya ako makanyan. Pero eventually, as we go on debating on certain issues and many issues, I feel the more we talk about these things, the more we separate ourselves from each other. Lalo kami milalawat loob yung barang metong. Anya bala mo yata ay gusto ini. Nung ikata, may kalugod tamo, lalo katang may papate, patsipis sabihin taming bagay na Pamiliwan pamaniliwa tamo. Why don't we talk about things that would unite us? I So, think malibat kanita. iting mensahe na ng ecumenism. Before talking about our doctrinal differences, once upon a time, we were one. At pisabyan dami itang pamisya. And kaya kayo, it's the love. It's lugod. That's the commonality. May kaya ko tuloy na, abanggit na ning kung Raymond nandin itang kwento na may consult niya kareng pari. Makanano kita ng linob, pisabyan yun ng kasal, keng makanano yung maging settlement, Ang daming pamilya na pamilya, keng pisamban, makanano Kaya kami yun. thankfully naman po keng faith mi kasi adiya issue. Itang kami pareho religion. Ing makasulat naman kasi king Biblia, pwede pero masakit. At gamitan me siguro yung kasalpantayanan mo na maging example ka king partner mo makanta. So, uli pong king Catholic Church yung requirement dapat simba king ay kasal king pisamban. So, tikyan miya po ita. Actually, adwa kami po kasal. Adwa kami anniversary. October 18, civil wedding kasi under the old family ko, civil wedding pa. So, kanita pa mo, considered na kaming kasal. Keng faith ko. Pero ulim pong sarado lang katoliko, pindi ang katuwangan ko, da kami po piyabe. Pa ka no pwede, bawal pa. So, officially married kami pa December 20. Kasi po, may nanaya kaming 2 months. Kung itang preparation ba, keng pisamban, reservation and all. So, kami pong 2 months sa gap. Ating peka, I appreciate ko naman kasi pong kasalming West, ni kabilis. 5 minuto. Ay, ba't maus sila? Nino rin kaya. Kahit po, bala mo, may alibadbaran niya pa yung judge kaya kami kasi kang karakal kayabe. Uning 21 ko po, kailangan kayong parental consent. Advice na mo. Advice. Kaya bela po rin pengari ko, kaya bela rin katuwangan ko. Ang popong metong nga set, tegawan. So, 8 kayo ang puheng kilub na ng malating opisina na ng judge. Karakalyohan na. So, I appreciate kaya po itang December 20 wedding me.
At itong late father-in-law ko pin po makatulay yung question na naikwaintin dyan na na sabihin that time. O malaya na, excited ka pa bang kasal kaya December 20? Yan. Ay, opo, ako kasi ita pong kasal ming October 18, hindi kaya man po feel ako. Pala nga man na kanita indirectly is, at yun na bang milyari kaya kayo? Many years later, kaya pa realizing question, si Map naman ala, kasi pinada na kami mampiyabe. Yung pera ay appreciate ko kitang wedding ta yapong ambu po in kaya kami hapong bobet in kaya kaming mengasal. Ito pong message na uling balo na kaya pareho faith. Yung habilin na kaya kami is be like bamboo sana bend without breaking So tenam kaya po kingisip ko ita sabi ko wapin naman ako kaluguran na ako. So why will we not reach out to each other without losing our respective Identity. faith, makanta. So, makantarya pong kain kaya kaming beer. Karitang kwento ron mas may highlight itang konkretong expression of love de. Wow. Itang despite your differences, there is that willingness to listen, to accept. Mo pipilit, hindi brother Raymond, sinabi na rin pari. Wow. Nung ipilit mo ito, Oo. Sister Malay, ito, siyempre, conviction. Oo. Pero ikit na, it's the relationship that matters. And sana rin, yung karelang panalakaran na faith will help them. Yes. Deepen. And I think that's really a blessing. Gawin mo, siguro yung pisasabihan tang Peter and Paul, Wow. they experienced that. Kasi imagine ko mo during that time na nang Paul, may convert siya. Siguro rararamdamin ng Kristiyano. Dati na kayong pamatin, pakyabayan niya yan. Ano siguro there, so retang early Christians are so mature, think up there pa rin. Siguro yung Paul naman siguro. Is Peter, fisherman niya mo. Magaling niya pa kakoy na siguro. But because of that humility. Pero kitang ikit ko naman kayong karanasan da. Atin talagang stage na kailangan i-express mo. Wow. Kita nga na, retang lang 3 years de. May pag-ring conviction da. Pero, na po rin sabihin, mag-express ka. Kayan mo na. At the more na realize na the more mag-express kong differences, the more may kakawani, aliko may... Binalawat look. Ma-overshadow itang goodness. Then, because of the differences, ma-overshadow itang goodness. Nya, kasanting na nitang kasal yun Wow. After all the... It's more than the pre-K na seminar, right? It's the kind karanasan. journey. Sabi ko, marriage is really the culminating Wow. And karindikit, the importance of really God being involved in the relationship. Yes. Hanapin Sister Malay, inga pong yung sumahop ka ng differences me. At talagang papakit na initang karelang kwento nandin. Siguro may ka-wisdom yung title na ng episode tamo talagang yan Yung lugod talagang mengat mo karelang differences. Tsaka ako konkreto yan Yes. yung formula na ni Miyasawa. 1 plus 1, dapat 2 pero 1 Wow. 1 means you have an identity, pero when kang kasal, you still become one. Yeah. The way you metong, think. Okay. Karetang meging kwento dang naita kasal, ang papaytang ilang meging may pagrelasyon. May kaya nakla. May bunga ita. I think may ras lang 5 din karelang anak na. Talagang lugod, Brad. Mga nani po yung kaya naman pangaras kareng anak. Mga nani meging... Yan. Daragul Wow. Kakakita respect you. Siguro, kon miging post. So, baka nano kayo, baka nanyo tinikarela. Kanya pong kinasal kami, may sabi kami pa muning pari, uling balo napin, Father Larry, tana. Kasi po, kinasal kami king Talabastagan. Sacred Heart. Talabastagan. Bayo ya pa mo pong pisamban kanita, pang 14th
couple kaya pang kinasal. Yeah. Tsaka, Lampet kaya na report. Tsaka status ko kaniting kakasal ka rin, Brad. In demand dito. Ako naman po yung buriko ka rin kasi very short ya mo itang walk from the to the altar. Yung po Holy Rosary kasi nang kakaba. Doon ang mga liwa, buri data makaba. Makatayo yung peno na makaba. Yeah, Apolari yung... Apo. Pero sabi na, yung requirement kasi huling Katoliko yung nga pangasawa mo, dapat mabinyaglan. Ako naman po, huling produkto ko rin Catholic education, buri ko rin pong mag-aral kang Catholic schools nga, nakuling ikit ko yung disiplina naman. Ala naman pong problema kakuita kasi yung kapanawalan ko, kapangaragul dari nga anak, ila pa mo rin mamili king kasalpantayanan da, bisa tate, bisa. So may binyagla po rin nga anak. Ngayon po tang kabandara gula, metong karang anak mi po may question niya. Kasi po tang mamangan kami, mga di kami, kung mag-sign of the cross. Mama, bakit ikaw hindi ka nagsa-sign of the cross? Lalo na kaya. Apansinan At yun nakitang curious stage. Sabi ko, anak, kasi hindi naman ako Catholic. Sa amin, ang pagdadasal, diretso lang, walang sign of the cross. Ano ka ba? Ano ka lang? Sabi ko, member ako ng Church of Christ. Ako, ano yun, Nana? Tapos po, itong dita ka, kitang anak ng isip, kwento ko na rin faith differences me. Kaya huling may garalapin po ka rin Catholic schools, king Mary Help of Christians kasi atin lang practice na magdala lang image ng Mary, uli de bale. Kaya yung instruction, lagi de king altar, at mga di as a family. Ano yung huling hala kami man pong altar king bale, yung pisabyan minamo, uli niya pa rin king bale, pero emiel ako king box, pero gawa kaming prayer kitang notebook kasi balik na yan yung anak ko ng eskwela the following week. Makanta kami pong may labas kitang kay at di nga anak, balon Domingo, potang simba, ating tuki kaya, ating tuki ka ako. So, pitnaki po. Then tutuki ka ako, retang masanak. Kasi manage ko lang. O detong medyo maragul kaya latuki. So, of the 5 children, then pungatlo, Katoliko la, detong adwang anak, tinukila ka na, may pabaptize la po. So, Yeah, Brother Raymond, ano mo rin isyong kukutang lagi ka as a Catholic? Then, yung kabandara gula rin anak. Siyempre, they see it with their mom, ne? As a Catholic, ano mo, maski era kukutang verbally, itang apifil mo na karela, they want something more. Ang blam, ating curiosity. Ating curiosity. Ating kabang... Nutin. Well, actually, ala naman talagang direct question regarding our faith nung bakit makanyin ka paniwalang tamo at makanyin ka paniwala ng ala naman makanita eh. It's more of siguro itang wishful thinking na muna o tetang miyabi-yabi on a Sunday, which is supposed to be a family day. Incidentally, it's not a family day since miyaliwa kami pupunta na po at sisimba kami. Although, Kapitan Imeldo naman family day niya mo rin. Kaya, after ditang kaya rin yung kain eh. But siyempre, metong ka rin enjoy na uling miyalwa kayo kasalpantayanan o miyalwa kayo pupuntang padang sisimba. Siyempre, nung kumpara mo ka rin ang pamilya na abi-abi, laki meto ng pews. Ring anak da, kasiping dongan, makirap lang ang kingaltar. Iya ko mismo, how I wish na makanita mo naman yung pamilya ko. Buri ko mo naman, ring anak ko, magila namang active king parish, mga tani. Na buri ko, tang kaila, mag-serve la naman in everything. So, incidentally, oliping makaniting kay, malamit ang maging kulang yung support in that sense, or itang direction nito, oliping siguro, akakit na kaya kami na itang alwaya kapaniwala ni Mrs. Kibatya ako mo naman. So, makaing full in support coming from both parents. But, since matuwa na lang mo rin nga anak, ila tinamo yung isip, ila mismo, karilamani bating initiative na kaya mag-silbi. Ring anak yung koreng lima. Nano yung kaya rin Ring anak mi kaya na. Catholic lang po pong Christian. Talaga. Mag-night sit ang panganim eh. Kaya ba't itang mag-maiden naman ang pangadwa mi. Talaga. Kaya ba't may commentator naman ang pangatlo mi.
O, So no, may yun, magkanta-kanta kayo mo Require naman. na po. So, may gaya lang At po least yun eh. kaya kayo, Although, ang yung- yun naman makanta ka-active, pero there was a time there was in their life one na eh. talagang they served. Although kaya kayo, ako pen, mas iniikit na kayo, it's more of the action eh. Yung witnessing eh. The witnessing of the parents. Na may, siguro, subconsciously, maging issue ka rin pengari mo at maging issue. Yapin. yung kaya ka. Ako naman, ingikit kung may masanting mo naman siguro nung deng pengari ko makantala. Ikit ko lang pareho, very devote la keng karelang faith. Yes. Kasi, pota, ating times naman na itang metong mas devote ya, malamang muntalangan talaga ka rin. So, bilang meto nga yan, ikit ko ka rin pareho kong pengari na they're really into ka rin karelang faith na. Tsaka their faith is not being imposed. Wow, And I think iting mahalaga eh. Na itang ining idea la ako ini concrete experience of respect na rin may asawa. Then kaya panitayang kisasabihin na that's a big kind eh. You Wow. respect one another. Wow. Then kaya simple mong kulin ano yung malan nyo, pipapatayin nyo po. Kaya ko makapag-give in. Pero hindi, it's about faith. Ne, Na madalas yung maragul lapi sa sabihan. Buri kayo mang impose ni magpari ko dati. Ot pa kanini ne. Susuita. Bago mo susuita, brother Banjo. Kasi talagang naisip kita na mo. At lulob na mo rin ang pride mo eh. Lulob na mo rin ang pride mo na kay Batima mo, i-mother cooking niyang kay Carmelite, third order ya. So expectation na talaga. Nano nang sabihan do? May anak ko, may wala yung seminary sa Blay, may kasaway pa katoliko. Pero ito pin eh. Wow. In Karela, instead of externality, Wow. is the essence of relationship eh. Wow. Ako ito very impeka kiken ito. The expression of love is really respect. Maging malalaming lugod pa siya, ting respeto. Respect and humility. Apo pa ito, ang humility. Na ikaw, ako ikit ko pareho yan, maging pose eh. Both yeah. Adya, nung akit na Sister Malay, nung babae lang, assertive din. Ali, babae ko, tukyang mo. Pero kay, imalay kasi, karasing faith, talagang ay maging potion. But on other things, sinabi na ka na ako, okay, Saturday ha, ikatamong guest na ka, kaya ako na migwa para kaya ka. Basta akin, Kasi baka niya na bagay. Ako bala So, kay tatago na ako. maputi, iking de color. Barom na ako man. Piling nga itong karing kahit masanting sikreto ning masanting pamilya. Na yung meto nga kay lalaki, yung meto nga lalaki, tatangon niya wing asawa. Ali, arapin, kaya kanong may asawa, it's like the opposite. They are holding, bakay kano, it's like a string. Anti mo yung sinulat. Very fragile yan eh. Then kanong may asawa tatalnan eh. Kanong mapatad yan nung may pag-give. Yan, maski rope yan. Pero nung you pull it oppositely. And I think that's a good guy. Man, may patalig metong mga sa kabir. Kaya sobra ng igot na ning metong. Yeah. Matindi la rin banat ng brother. Palagi. Share po. Wow. Yung may boyfriend kami pa mo. Bayo na ako kilalang Raymond, kareng pengari na. Out of the blue na, question niya po kanuning father-in-law ko. O Raymond, natin na kang girlfriend. Tina po, daddy, ano. Next question na, ng religion na. Talagang kaya na Kanting family. makanting question. Atin niya nga feel agad din eh. Kanya sinabi na kanong, katoliko yan, na kano. Aliya po, balag niya kaning kutsilyo sa talaga. Wow ko. O, yung mother-in-law ko po yung kaya. O, bakit? Kasi atin niya pong kapatid din naman na pareho faith, Catholic Methodist naman po. Bakit si Peping at saka si Cecil, na ang tagal na nila mag-asawa. Maayos naman ang relasyon. Maano naman kung hindi sila pareho ng religion. Kanita pa mo po boto din. Yeah. Tapi bakit may agad ditang picture? Eda ko paikit kanita. So, kanyang kinuwento. Nangikit na ka, ma'am? Gitakutang ko. So sana daramdaman din. Actually, Alanalo po ining maging problema na yung kaya kareng aliwang religion. Itang maging dahilan niya yung religion na yung kaya of wars and conflict. But with their stories,
Wow. Kuminsan, not even on relationship. Kuminsan, sarado kang Katolik, masyadong Sarado. makasarado, makakandado, Kakalinga-kalingan mong lulugod. Wow. And I think the word Catholic means universal. Universal. Yes. The more you become Catholic, the more you need to be open. And I think iting trust na ng ecumenism Wow. Itang pinsabiantanan din, kesa aking pisabianta mo yung pamiliwa. O tita pisabian yung Makarintami ka sa makaranta metong. may gumpiso. It's Jesus Christ. Karanasan ng Pedro, karanasan ng Paul. Balayo, sabi ko nga misis, we are even better off than other Yeah. couples. Dahil, banggit natin, Brother James, nandun, merong Katoliko, merong Muslim niya. Samantala yung katamo, pareho Parehong naman Christian. paniwalang tama ako mga dyan. So we are better off, okay, mga dyan. Anyway, Pero ngini, Brother Raymond, at tina yatang right ngini, itang mixed marriage, yaran itang kasal kayo, adwala rin pastors. Medo nga pa. Ating makanyan balo. Ating makanyan. pero ilang kaya kami, brother, kaya, mixed marriage siya pa mo rin kaya kami. Oo. Despite na Presider. bobet mo yung mga Tsaka, rugo pero mixed marriage siya pa mo rin. preside rugo, talagang matsiyang mga di mga tarantay nga pong gino. Alam mo naman, ba't siya pang bobet, yung banal na spirito. Yeah, and I think itang homily na hanggang ngayon Brigita. kita. Potang Try to bend without. broken. potang magpakasal That's- kay Brother James, pato na tayo pong bobet. Karen pong makiramdam ngayon magbalak-balak. I think Mag-commercial that's- tanong pala. Bakit tayo mo mag-commercial, buri kayong ibalagin ng question na yun, buri kaya kasing question na yun. Makanano yung lalarawan ngayon kaya kayong pamiyabi anting miyasawa? Ikamitang typical example na rin, ito siguro nga sabi ko malawak kami pangunawa. Uling mas manaiging lugod kaya kami at respeto. Maswerte ko siguro kasi magana kay Raymond. Kaya masakin ko. Ala ko pong maging problema kaya. Medrepya po for how many years. Pero ala ko pong maging doubt. Like faithfulness, naging relationship me. At least to my knowledge. Pero ako maniwala na ako man na nung sakaling mig-cheat ya ka na ako in the past, I should have known that by now. Yes. Maluwat na pong mig-retire. So far, wala pa namang kinatok yung balemi na third party. So siguro po, metong yung masanting maging angulo na ng relationship me, itang character na sa person. Sabi ko, it's a good thing I look beyond faith kasi dinawe kay yung pangatao na. At may kasawa ping relationship me, itang malagod siya kayong kapanwala na, uling masalese ya bilang may itong tao. In the same manner, nalawi ako, pauli na ng Emmy pa mi pareho. Mesikan din ng kasalpantayanan kung pauli na ng kita. So, palagi kaya pong gagamitan in relationship me as an example of how to avoid conflict. Kasi mag-handle ko rin lectures on conflict management. Ako na po lalawat yung example. Di kami na asawa. We've been married for 32 years. Wow. At 32 years. kaya pong 32 years ay and anaping mako. Kalwa ko na makatukon ng Kenya. O tenda ko padimdam ni pate. Totoo po ita. Ipagtampo, bagya, tampururot, makanta. Pero itang major conflict, emi po, kaya pumiras ka rin. At tina ako nga imagine ka bang mag-share ni Mr. Malay. Pwede tang mamuklat ministry. Keng family life group, alang makanining ministry. Itang aliwalang nga yan pero tatang. I think that's one good guy ministry. Pwedeng ikayanan ng Lycon I-page kay Tita Bel. Tita Bel, abe po kay report kay synodality. Yeah, what we are doing now is a good input kay synodality. Kay listening to them, we are joining with them, and then it enhances our mission. Yes. Oh. Poto, makamukha ko ang kang Abel. Mag-break tamo pa mo po, pakiramdaman tala rin mapila na paganaka. At keng pamagbalik tamo po, banggitan tala rin mensahe da rin kaya katamong manal bengi ning bengi. At syempre, pakibatan din ko tang da rin kaya katamong guest po tani. Nano yan mo yung aral ning kaya kayong maging relasyon bilang metong asawa.
So magbalik po yung programang Makiramdam at Magparamdam. Laiko Love Ka. Isang pagbati po mula rito sa Simbahan ng Baclaran, ang National Shrine of Our Mother Perpetual Help. Ito po si Brother Ray Gatdula, isang Redemptorist brother, kabilang sa religious congregation na nagpapalaganap sa debosyon sa Our Mother of Perpetual Help. Binabati po natin ang lahat ng mga kapampangang deboto ng Our Mother of Perpetual Help, lalo na yung may mataimtim na debosyon tuwing araw ng Miyerkules. Ang June 27 ay isang napakahalagang araw para sa mga nabanggit na deboto sapagkat ito ang araw ng kapistahan ng Our Mother of Perpetual Help. Pasalamatan natin ang mahal na Birhen sa kanyang pagiging ina sa ating lahat, sa kanyang pag-iingat sa atin, lalo't higit sa kanyang pagsaklolo sa lahat ng ating mga pangangailangan. Muli po, kaisa ng radyo ng Archdiocese ng San Fernando, Pampanga, DWBL 91.9 Bright FM. Isang mataimtim na pagdiriwang po ng kapistahan ng Our Mother of Perpetual Help sa June 27, lalong-lalo na sa kanyang mga deboto. Ing Hulyo 3, king kalendaryo ning Apostol. Parang iyak po. Magbalik po yung programang Makiramdam at Magparamdam. Laiko Love Ka. Kaya ako pa rin po ngayon ng Bengi, Ininong Banjo, Big Brother James at saka po rin kakatamang bisita, Mr. and Mrs. Raymond and Malay Dizon. Yan. Basantala pa mo po rin kakatamang greetings at saka rin kakatamang Facebook viewers. Kong James, ako naman, sige. Evelyn Villanueva Estrella, Ace Balaguer, Maria Lourdes Sato, Ray Pangan Garcia, Kong Ray, Maita Nerva Durante, Doc Ray, Johnny May, Forteza Canlas, Forts, yan. Mer Gab, Annalyn Mangunia Mataga. Eching Annalyn, ang anak na niya, next sem yan naman, taga Santana. Wow. Awa kilala mo yan eh. Yeah. Susana Nadoza Lamokso, Lydia Lavarias, Linda Anisiete David, yan. Cherry Pie Umlas, Mercy Andaya, Lita Malyari, Latifa Caritatibo, Mark Anthony Tak Okta, Alma Canlas Pangilinan, Mervin Muan, Joymi Colado, and Bandoy Lopez. Yan. Ah, Facebook comments, no? Yeah. Cherry Pie Umla, sabi na, God bless you to all po. Net Mercado Canlas, hi po. Hi. Isay Chuyo. Oh. Yeah. And then Sai, better half ng siyempre kang mama Wow, sabi. ka na ako pong malugod ay asawa. Yan. Good afternoon po. Talagang Sabi niya. every kain na yan. Wow. Panayang. Siyempre. Number 1 fan. Hi, Sai. Ray Pangan Garcia. Maya Paoras Maya Paros po, po. yan. Pinsan Vivian ko yan. Gonzalez. Yan, Suki yan. Yeah, happy viewing from San Agustin pa. Aretang nandin na gigreet ko po rin Wow, Paris Pastoral Counseling San Agustin din may kong orientation talk karela. Wow. With the Dr. Det Doc Aguilar. Badet, Abe awa. tayo. And then, Berna Pineda Basilio David, yan, sabi na Maya Paoras po kay Kayungan. Delia Basilio, good day kay Kayungan po. God bless us, yan. Ayos na. okay. So, Wow.
So, karena naman pong bisang mag-advertise kang kakatamong radio, mag-email kayo, asf.radio.mktg@gmail.com or contact 0949-609-5478. At karena naman pong bisang mag-donate kang kakatamong radio, malyari kayo pong magpadala via GCash, account number 0905-319-4871, ang makikilag yung Joseph Mary Bakay. Karen pong via BDO and BPI, akitiya po keng kakatamong description, ang kakatamong live keng Facebook. Yan. Dakal pong salamat at sana pamalita tayo po keng kakatamong radyo, bangkanita dakala pa po rin kakatamong maging kakalugurang kalay ko. At syempre, bayo ta po mig-break, kitang kaya po itang kutang na, nano yan mo yung aral at mensahe ning kaya kayong maging relasyon anting mi asawa. Siguro yung aral na ko ken, imetong ka rin bagay na very positive ng effect na pauli ning pamandaliwami kasalpantayanan. Yamit ng challenge king barang metong. Abanggit naping malaynan din na lalong Mexican in rate me separately. In my case, pauli ning kaya kami libati, ano kakarakalakutang. Uya ako naman, philosophy mo naman yung ayari ko, ako mamiras theology. So, whatever nung kutang na ka na ako, potang yan na kimiyabi, mag-research ko. So, kapag mag-research ko, lalo kong ababalo ng why we believe as such, kung bakit makaliting kapaliwalang tamo. And Paulinita, lalo yung lalalaming ka na akong kasalpantayanan bilang Katoliko. Kaya ba't siyempre, imetong pangkay, sinabi ng tatong ka na ako, balo mo na it's beyond kaya, it's beyond what you believe in. But it has to show in your deeds. It has to show in how you live what you believe. So, mita na mo na makingisip ko na, mo dapat salita. Mo dapat ka paniwalan. Noon na itang ibiyayan me, king biya mo, itang kapaniwalan mo. And para ka na ako, ikit ko na what narita itang migband kaya kami talaga. Nung bakit hanggaman ngayon yabe kaya pamurin, and okay pa naman yung pamiyabe, nag-apo na kami. It's because of love. Happy mo siguro ito, nung kalaita talagang malamad na kayo mikawani, malamad na kayo siguro may pate talagang physical. O lintang balo na patsipis sabyan, reliyon, ang pang politika. Makapalibot. Maging emotional na rin tao, ito ita. Personal yan Oo, kanyapin, itapin, paulintang pamigalo good mi, ang pong paulinin ng Diyos, maging kay sentro ng pamiyabe mi. I would say na apin din peka importante ita para misulungin kaya kaming relasyon. Wow. Ako naman, in faith ko din naman in maging dahilan bakit maging lawe ako mayap asawa kang Raymond. Kasi metong ka rin tuturunan ng iglesia is bilang metong babae, magpailalim ka king asawa mo. Actually, mag-joke yun there was one wedding na happening gospel ita. Wala mo, na dapat magpailalim ka ako, na dapat tuki ka, na haliya, kuya, makanya ng interpretation na yan. So, uling dinibdib kaya po itang magpailalim ka king asawa mo in a sense na dapat yung behavior mo as a wife should be complementary to the behavior of your husband. So, ako po hanggang agyo ko, ita pong katarayan ko, talagang kinontrol kaya po. Kasi munang-muna, kagana kaya ng asawa ko ako, ala akong reason para i-overpower kaya king relationship me. Kasi tuturo kaya po karang kalupa kong babae ni, it's not about who makes more money in the home. It's about who is the husband and who is the wife in the home. So itang karang anak mi po mataras ko. Asin talagang marug ko, manggugulisakan ko la. Pero kaya asawa ko po, hopefully ako pag-iway ko. Paminsan-minsan mako-call out ko karang daughters ko, especially uling dalaga na naman, matuwa na la.
itang pangamestra ako lulwal. Pero pag mako-call out ko attention, I'm humble enough to admit na ewas to ita. So mag-apologize ko. Pero pipenalize na ako, masayan mo ko. Terasan mo ko nandin na. So, lawi ako po, ing kasalpantayanan ko din, ing may kasawop din, ketang harmonious relationship ni. Uling tatanam ko king isip ko na ustupin naman na dapat nung nanoing ustong behavior king pamilya, yang dapat mong ipakit para mo rin, mo king para sarili mo, para mo rin king pamilya mo na maging kang masanting nga ehemplo karing anak mo. Kaya po, di nga anak mi po, mi papatela niyang malatila, na akong kasi kanlub sumabing, ot mi papataya kayo, kami waring tatang yu, ikit yun na kaming mi pate. So, kita pang makanta, tutunang na lang kasi alalang reason. Alalang trace. Alalang ikita makanita kaya kami. So far in 32 years, okay kami pa naman. O siyempre, baka tanong, medyo romantic yung bagyang Aldo ngayon. Buri kitang mag-message lang yung metong at metong. Magka-renewal of vows lang anong yan. Pero bali mo, Ay, ito. Dengan couple na maging guest mo niya, like family and life, races. In common denominator, ela sabi. Itang give and take, but even now. They were able to may ganyang instinctive karela. Wow. Lalo na, for 32 years. So siguro ngayon siguro muna pa mo, nandun pa muna kung Raymond. What do you want to tell kung Raymond? First, magpasalamat ko po kaya kasi mayap yan tatang. First person. Mayap yang maganda kakang tatang, maganda kakang asawa, maganda kakang kapatid, anak, manuyang. Emo ko din yan problema, hindi isipan mo na taunugod ko kaya kakanita. Hanggang yan, pareho pa mo rin. Matuwata na. So, ayun na ako kasing sweetan niyang minunang panahon. Pero uli siguro busy ko mo kimbiya, nakakagagawan. Pero, atyo pa rin ita. Pa rin mama ko itang lugod ko kaya katang respeto ko kaya kapilang. Tatang dariyang anak ako. Sabi ko, may ako imagining biya ko na maging maliway ng asawa ko. Pasalamat ko kinapang gino na mikit katanging AU. Anyang 1986. At si Mapin pala, maging teacher na ka. At ikang maging asawa ko. Maging kung nung nino ako yan yung panahon na ini. Partly because of you. Meging kung maya pa tao, mila ko katarasan, pauli mo. At ita, palagi kong pasalamat kaya kita. Love you pa. Diyos ko. Kain niya, palagi ko talagang dapat i-repeat siya. I-replay din po yun kayong Martis. Replay din pag Martis. Usually. Replay again. Usually na Tuesday. Kong Mon. Balo ko rin lalaki, malagad lang magsalita eh. Ala na akong nga sabi. Sabi na lang ang malay. Ang pong Pauline itang sinabi na talagang may touch ko. Uling, in fact, sabi kong, wala mo eulogy kita I can like, pwede na akong mataya. Sarili ko yan. I've heard a lot of good things told to myself, told to me. And kaya ako naman, very short mo, sabi ko na maswelo ko, pasalamat ko nga pong Ginoo. Uliping binya nakakana ko, despite na nung ninong pa ito na ko na perfect para kana ko na meto yung katoliko, meto yung makanini, ganang pa ito na ko na for me to have a perfect wife, para kana ko yaping konsepto ko kanita ita. After a long time, sabi ko na it's still perfect for me despite na etang pareho kay paniwalan or gingay na religion.
kasi ikit ko na what made us perfect is the love for each other, our love for each other. At in fact, maswelo ko uling hanggang pa ng mga Katoliko, sabi ko nang, you're a very virtuous person. Mayap kang tao. In fact, kumpara aking sarili, kaya ka talagang malaut kung malaut. Talagang, because, kung liman ko, kingobra ako, may magluggo king sales. Siyempre, patsilin ka king sales. Maral ka kaya. Marakal ka maging kalokohan mo naman. So, reta rin bagay nga muna siguro baro. Pero yung totoo na yan, siyempre, ito mo yung kaya challenge. Hindi kaya ating makakompromise. Like, pati ating kamburing convincing, hindi kaya makapagsalita kang ng exaggerated. Dahil mga tipo ba? So, samantalang ikaw, hindi pa maroon, potang tuturo ka, talagang alang ka, gray areas ka, black and white and everything. So, that's one thing I admire about you, no? And siguro rin nga, may kapag-asawa laping Katoliko, pero ela maging masanting nga kaya. Maswelo ko gampang Katoliko, I would say na very happy ko pamilya beta mo. And i-throwback kaya kitang sinabi mo ka na ako niyang bayo katangkay. May pag-boyfriend, girlfriend, that you are the best thing that ever happened to me. If nung ating ko making failures in biye, or bad decisions that I've made in my life, I would say na or the right thing that I've ever decided on, or itang pamagpili ko kaya ka, yapin nga sabi ko na the best thing that I have ever done. Thank you very much, and I love you. Okay. Talagang diabetic ko talaga. Papanasan na katake. How I wish a lot of young people are watching or listening to us. Yeah. Sana they would catch up kay maka-record naman po yan. Pwede yun. Ako personally, kining episode tangin I really felt the presence of God. Yes. Pala mo may kaliwa akong perspective kay religion, brother. Yeah. Lalo na itang Katoliko na paletang panalakaran. Ating tapang apologetics. You depend always your faith. Bala mo to be an effective soldier of God ay makapag-convert ka. Pero ikit ko kay Mieda, it's not really conversion. It's being witnesses. In religion, ka ma-convert. Noon ay maging kang witness, kang paniwalan mo. At petse, making witness ka, lumutang na rin ang values. Values of love, humility, listening, respect, not imposing, respect. And that's the Trust. commonality of... Trust. And I think siguro rin maging guide dari Peter and Paul. Anyang mika conflict keng Council of Jerusalem. Anyang, baka nano kami ligtas sana. Kailangan ka bang mabinyag? Kailangan ka bang ma-circumcise? Kailangan patuloy. I think that's the tradition na rin Jewish. Which is a Petrine leadership. So, rin would you, dapat, because you will not be a chosen people of God, nung kami tuloy. Pero, baka nano kayo matuloy, gentle kami. So, it's the kaya, being born again to the Spirit. And I think the essence. The essence behind And I think ining episode ini, dininandang lupa rin, Brother Mon, na po kay Sister Malay, ing katutuanan ning pamanalakaran keng reliyon. Ing pamanalakaran keng reliyon, aliwa mo itang kaburian mo Noon yung kaburian na nga pong Ginoo. Karetang 3 years sa very vivid na kwento ko may pagdebate nila. That's their struggle. Pero at the end, they let God work on it. Hanaping Sister Mana, tatandaan ko, ingka na akong kasalpantayan niyang lalong mig-guide para lumalam. And
it's masanting yang regalo ngayon Sunday ini Wow. katamong listener, sana you will be inspired po. Kening gone are the days na inkasalpantayanan kay kami ang Katoliko. Eko miligtas. Nung kayo makanining reliyon, eko miligtas. No, akit mo pala, pwede tang mi panyaop. And masaya ka ni Sister Bell. And that's synodality. Wapin eh. You listen. Wala mo You itang join spelling ni Synod is B-E-L-L-E. Hindi nga sanipa ni Tita Bel, kanya kaya kayo I ay. think kami talagang yung synodality, ang listening. Listening. And I think this is one, Karela. Wow, Itang listening is journeying together. Aliya mo kabod hearing, listening yan. At ang dalang yan sabi ng brother mo, itang pota ka tinyang sabihan about faith, mag-research ko, It's purifying my faith. Alitang, ay, ma-convert na ako kaya. It's purifying. I think dapat attitude tamo when we treat other religion. They speak about our weakness as a church. So we have to learn from them. Napaka anang among adri ganyan kung napakabuntis na pagmumuni-muni ang ating nakita kayong hapon. Kon James, ka, naning takeaway mo yan? Ang key takeaway na itang despite of the differences of the faith na we still worship one God. Hanapin St. Paul na faith, hope, and love yung pinakamaragul dili Greatest is is about love nung. So we may know all our doctrines. No, you may know the Bible even by the letters, but you don't live the essence, the spirit of the doctrines and the Bible. Alay pong kwento ito. So I think the key takeaway, regardless if you married a Catholic, non-Catholic, non-Christian at all, the end of the day, how you live the life of Christ in you. Yes. It's that beauty. That despite of the differences, you see the beauty of Christ. Wow. Yeah, siguro, kaya mo palampas, Sige na. aga nakakitang kompre. Kaya yung seminar natin itang kompre, philosophy of religion. Kaya pong biknik daw kita na ako kasi bayo ako, itang estudyanteng may salang keng kompre. They talk about different gods and goddesses. Itang keng ating paninindigan keng philosophy of religion na ating yung lagyuing Buddhist, ating yung kay. Parang ang daming Diyos yan na nakanako nga pong big. Paano mo marireconcile yun? Big demo ko kanita, Brad. Father, pumunta ka dito sa harap. Ako. Paano po i-describe ang nakikita nyo? Blackboard siya, rectangle siya. Pumunta ka po sa side ako na eh. Ano yan, depende kung talagang titignan ko, it's just a straight line, Pag nasa taas, oval yung makayan na oval. Ang dami pong description niya. Ilan bang blackboard ang pinag-uusapan natin? Di ba isa? Makanita kaya kakit. Ing Diyos sa paniwalan na tamo, metong yamo, pero akakit tayo ng liwang anggulo. And niya, tayo monopolize. Kailangan makiramdam tamo, po tayo kakit ng Diyos, kaya tayo ngarap. Po tayo makaside yan Diyos. So, aga nakakiyamo just to enhance netang input tam. Wow. So, masaya at mas malugod at malalam niya po yung kakatamong episode ngayon. Kabangatin niya pong kasabi, Ninong, pasalamat ko po karing kakatamong guest ngayon bengin mamalay, ang papapoy Sir Raymond, keng paman ng uyo po. Tutupin sumagid na talaga ng pamiyayaliwa nung yung lugod talaga yung maging sentro na ning gana-gana at kayantabe na ning grasya na ning apong ginunano ya pa maning conflict kay ta sigurado Maya pa ma-resolve in ya bright light new magiyang mayap yung maging resulta na. So dakal pong salamat no, pasalamat talaga. Salamat po. With your sharing, we were really blessed. Mm-hmm. And I hope the listener will also be blessed. And they will work hard to really listen to other religion. Not imposing their own religion.
sana at suta na kayong generation na yan na talagang kumabiya tami ay iliwa hindi katamong panalakaran, but we have to really accept one another. Itang pluralism na itang kay. So, And also, thank you very much. Sana kayong tutuki aliwang kain na yan. Diba? Ang gulo na ng marriage. at siguro Anak na siguro, yun lang yung bitang tao. siguro ya pinita itang kain na itang nanita. Itang metong yang aspeto kayong pamiyasawa at dahil pa mo rin aspeto kayong pamiyasawa na nunging maging lugod yung kaya kayo maging grounds na ano yaman kaya kayo maging conflict. And I think their love is based on their faith. Yes. Their love is based on their faith. So, At ano kalino rin sabihan ng Sister Malay, itong pang wife na wow. imon mo naman itang pamananggap pa mag-listen na kaya. So, yeah. Wow. Pota tilamburing grit dahil kaya katamong kaya bahay tamo Shout mag-end. out, At ikaw tatin po po. shout out. Yun ba? Ako po balo na makiramdam na rin nga anak mi. Basta sinabi mi mo na mag-guest kami kay metong nga radio program. Anyway, nung sakali man, hello to Chachit, Marge, yung wife na po, yung kaya kaming apo Karel, ay knock-knock. Si Aya Boy, tapos si Putish and Amina, Ryan and Rayan, and Ray Arwin. So, I-share siguro kayong FB. Wow. share tayo kita chat group kay family. Mo, dan kayong parish mo po tanong. Yung classmate mo! Classmates mo. Makaramdam na. Karing Silente ka na mater. classmate Meging Pari, ang pong Meging Laiko, kalupa ko, batch 1986 King Mother Good Counsel Seminary, maya pa oras ng kaya kayo. Kapo ka rin kaya be akong parokyanos na ning Lord Transfiguration Parish. Nga pong Sol, may pabing po yan. Yan, sabi ng Fort, I enjoyed your episode po. Congratulations. From San Bartolome Parish. Wow, magalang. Yan. So, magpaalam ta na noon, karing kaya katamong talapakiramdam po. Baro ganda ng katamo ri kay... Yeah, so tomorrow is Sunday. Yes. Ay po kakalingwan simba. And then, deng pamilya. Mas masanting siguro kayong old house ko munta kaya sa aking mall. Yeah. Magasos kayong mall. Anya, Sunday po it's a family day. Yes. So, mikit-tikit po. So, bayo ko may pagka. You go to your churches. You Yes, worship yes. God. Yes. Pray together. And then you enjoy the weekend. Yes. Okay. So, may pabengi po. Con James. Siguro metong namong kain na it's a Feast of Sacred Heart yesterday and yan Immaculate Heart. And then I think our episode really speaks about these two Pureness two of heart. feasts, the pureness of the heart of Jesus and Mary. So simbatan po bukas, Domingo, mimingata po. God bless po. At Canberra po rin bibilog King Archdiocesan Council of the Laity. King pamanimuna na po ng kanakong Ninong Banjo, ning Archdiocese ng San Fernando, Pampanga. Ini po yung programang Makiramdam at Magparamdam. Like ko, love ka. King Radyo na ning kakatamong Archdiocese. DWBL 91.9 Bright FM. Ako po Kuya Marvin, Mamo na kepo at pasalamat kakayungan. God bless everyone. Dakila pinaghanap sa paspas ng poong may kapal. Tinawag kang maging alagad ng pagbabago ng sambayanan. Pag-ibig, pag-asa at pagsamba, ihandog sa ilang simbahan. Sa paglipas ng panahon, naikon ipinahayag mo, mabuting balita ni Kristo sa gawa at salita mo. Ika'y hinirang bumayo, saksi sa bagong milenyo. Naikon
pag-asa't pagsamba, ihandog sa inang simbahan. Kaysa ng mga pari, religyoso at mga madre, laiko ika'y itatangi sa mataas na tungkulin. Sa kapwa'y magsisilbi, maghalay ng sarili. Ay kung dakila pinagpalaka sa basbas ng kong may kapal, tinawag kong maging alagad ng pagbabago ng sambayanan. Pag-ibig, pag-asa't pagsamba, ihandog sa inang simbahan. Laiko lakas ng simbahan, daan ng kapayapaan. Laiko apostol ng bayan, sugo sa sanggunian. Laiko dakila pinagtatahak sa basbas ng buong may kapal. Tinawag kang maging alagad ng pagbabago ng sambayanan. Pag-ibig, pag-asa't pagsamba, ihandog sa inang simbahan. Dakilang laiko, mabuhay ka. The views and opinions expressed by the host of Laiko Labka programang Makiramdam at Magparamdam program do not state or reflect those of the radio station and its management. Furthermore,